So, welcome again para sa ating panibagong vlog. And for today's vlog ay itatry natin or i-unbox natin yung ating bagong biling Telesin version number 1 na organizer para sa ating motovlog setup. So, let's start. Bale, ito yung ating in-order sa Shopee sa halagang 545. And tara, open na natin. Yes. Ito na. So by the way guys, ay wag nyo itong sisirain. Say for example, may sira yung item na nabili niyo sa Shopee, ay pwede nyo itong gamitin para i-refund yung inyong item. So guys, ito na yung ating Telesin na motovlogger case or bag. Ang size niya ay medium. Yan, medium. Okay, so okay na okay siya, no? Hard case na hard case, and of course naka-bubble wrap siya para safe na safe siya. Let's go, buksan na natin. Wow, ganda ng packaging, no mga sir. And then hard case na hard case. Body black yung nabili natin. And then medium. So andito yung logo ng Telesin. Orig na orig. Bukod sa bubble wrap, meron pa siyang wrap. Original wrap niya. Ayan, so may code dito sa likuran. And of course, ayan, nakikita natin yung QR code niya. Of course, Telesin. Gawang-gawang Telesin yan. Na, let's go. Buksan natin. So ito yung texture niya, no? Ganda. Ganda ng texture niya. So check muna tayo ng dents kung merong sira. Of course, since Telesin product ito, wala ka nang masasabi. Talagang maganda. Amoy bago talaga, no? Amoy na amoy mo. So try na natin i-open kung ano ang may matatagpuan natin sa version 1 na Telesin na motovlog bag, at kung ano yung mga pwede natin ilagay dito sa Telesin na bag na ito. Size medium to, no guys. So let's open. Yan, 1, 2, 3, open the box. Yun. Wow, linis-linis. Meron pa siyang silicone gel, no, para ma-absorb yung moist dito sa loob ng ating bag. So dito sa kanyang taas meron siyang pocket. Yan, tingnan natin kung anong pwede nating ilagay yan or ilagay dyan mamaya. So check lang natin yung mga compartments niya. So ito yung sa may kanto, monopod na portion. Yan, check natin yung monopod niya. Ayun, so medyo malalim siya, no? Kasyang-kasya yung pang monopod talaga dito. Set aside muna natin to. And then try naman natin yung sa lalagyan ng action cam mismo. Kunin lang muna natin, hugutin natin. Yan. So ito na yung lalagyan ng ating action cam. Then dito sa battery. Itong compartment na battery is universal, no? Or charger pala, charger I mean. Kapal ng phone. Ayan. So ito yung sa compartment ng battery. And then dun sa may memory card slot. Ayan. Memory card slot. And then yung slot ng battery. Bale, tatlo siya. Tatlo yung actually apat yung battery ng ating action cam, pero yung tatlo nalagay natin dito. So basically yan yung compartments ng medium size na Telesin na bag.
meron dito pang lalagyan ng mga charger, mga abubot natin, monopod, action cam, charger, 3 slots para sa battery and isang slot para sa memory card. Talagang organizer na organizer siya. So try na natin maglagay ng mga items dito sa ating, or motovlog items sa ating Telesin bag. Yan. Syempre una natin ilalagay is yung ating waterproof case na SG-Cam SU8 series. Okay, fit na fit naman siya, no. Okay na okay siya. Next is yung ating charger. Yan. Maluwag. So, maglagay na tayo ng mga items or motovlog items dito sa ating bag. Bale, itong battery ng ating SG-Cam SU8 series ay medyo masikip dito sa may battery compartment niya, kaya nagtabas tayo ng konti ng pad niya. Yan, so nilagay na natin yung tatlong battery natin. Next is yung ating charger. So ganito lang kalit yung charger ng ating SG-Cam SU8 Pro. Yan. Yan, medyo maluwag pa. Then syempre yung ating SG-Cam na waterproof case. And next, syempre yung ating mga monopod. So in this case, yung aking monopod na pwede rin gawing tripod. Yan. Lagay natin. Then, bubbler. Tignan natin kung kasya. Yan. Yung bubbler lang yung kasya. Pang underwater kanto. Lagay na lang natin itong tripod natin dito. Yan. Syempre. Maglagay din tayo ng extra. Ito na lang. Cable ng charger. Ito. How about this one? Thomas na battery. Yan, kasyang kasya. By the way, kwanto? 10,000 milliamperes. Just in case kailangan natin ng extra current sa ating pagdadrive. Yan. So, yan. Natin close. Yan. So, meron ka ng bag or motovlog bag na pwedeng lagyan ng mga gamit pang motovlogging, lalo na pag nag long ride ka. Kung nakatulong sa iyo yung video kong ito, please like, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell din sa taas para updated ka sa lahat ng aking mga videos. So maraming salamat and God bless.